Hola extra bonjour ayang ngayon today magluluto tayo ng embutido. Ito mga ingredients na gagamitin natin. Ground pork, carrots, sweet pickle relish, onions, cheese and raisins. By the way, check out the description box for the exact ingredients. Tomato paste, bread crumbs, or pwede ring flour lang. But this time I use both. Lastly, eggs and salt and pepper. Add lang lahat ng mga ingredients and haluin after that. And sa balot naman ng embutido, aaminin ko, hindi ako masyadong marunong, so pasensya. Sa pagluto naman, gagamit ako ng oven and preheat ko siya sa 350 degrees Fahrenheit and lutuin for 1 hour. Pwede rin nyo rin i-steam kung wala kayong oven. So, ganun lang kadali ang paggawa ng embutido. Thank you guys for watching. Bye!